last week our series about I serve. Sino po dito talagang, Lord, grabe, gusto ko talagang, hindi na, patay kung patay, Lord, maglilingkod talaga ako sa iyo, Alam mo yan? Okay, today, I believe na si Lord, hindi ka lang niya hahayaang, alam mo yon talagang work ng work, no? But God sometimes will dare us to something na hindi naman natin pa nakikita. So we want to welcome everyone sa ating pumpanibagong series for the month of April. Good to know that uh, sa hotting Edge, sa mundo may April fools, pero sa kaling sa hotting age tatanggalin natin ang foolishness. Okay. Today uh, I'm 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 uh, welcoming everyone sa ating Panibagong series Dare to Believe. Okay. Leveling uh, how to level up your faith. How to believe on the things. na hindi mo pa nakikita. Okay? And um, before, before anything else, bigyan mo natin ng definition of terms. Ano bang ibig sabihin ng dare? I dare you. I dare you, okay? Ano ibig sabihin nito? Okay, dare is to have enough courage or confidence to do something. Enough courage or, some, or, or confidence to do something. Okay, and not to be afraid to do something. Yan daw yung dare. Okay? and ba ibig sabihin ng believe? Believe means to accept the truth of what it's said by someone. Kaya kung sinabihan ka ng katabi mo, ang ganda mo, maniwala ka. Because that is a truth. Okay? Katotohanan yan. At ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Alright? So, since we have this, so parang, ngayon is to have a courage or confidence na maniwala sa mga truth. And I want to tell you, when we, when we are talking about truth, wala kang ibang pwedeng paniwalaan na totoo kundi ano yung mga sinabi ng Lord sa'yo. Kasi si Lord lang ang hindi magsisinungaling sa'yo. Maniwala ka, pwede magsinungaling yung katabi mo, pero never si Lord. Now, thinking about this, thinking about faith, God led me to one of uh uh and isang isang lalaking punun punun ng pananampalataya nung kanyang panahon and i believe marami sa atin dito alam mo na to, baka no bata ka pa lang nabasa mo na to okay but i believe tonight god will reveal to us something i believe this is a message of the word for us this is actually the story of abraham when he was about to what to offer isaac Alam mo po yun? Naging isang anak. God, what? God um, asked Abraham. He tested Abraham. Sino po dito nasa testing ka ngayon? Yes. Test of faith, diba? ba? Test of patience. diba? ba? Test of what? Test of, uh, test financially, diba? ba? Parang, Lord, yung finances ko, Lord, nata-test na naman, okay? I wanna tell you tonight, kung nasa testing ka, anumang testing yan, emotional, sa katawan mo. Ano man yan, kapatid, tonight, maniwala ka, may gagawin ng Panginoon. Ituturo siya sa'yo sa pamamagitan ng buhay ni Isaac. If you have a Bible with you, open it, Genesis chapter 22, verses 1 to 11. And let me read in NIV version. Sabi po dyan, sometime later, God tested Abraham. Sometime later. <laughs> Alam niyo po, matagal na, na, before mangyari ito, matagal na pong nag -e exist si Abraham. Um, wala ata dyan pakitanggal muna yan kasi hindi naman nila yan mababasa. Okay? Pakibigyan na lang sila ng mas malinaw na ano. So sometime later, God tested Abraham and He said to him, Abraham, here I am, he replied. Then God said, take your son, your only son, parang Jesus, di ba? Isaac, whom you love, and go to the, to the region of Moriah. Sabi mo mga Moriah. Sino po dito ngayon nasa Mount of Moriah ka? Alam mo yun? Nasa, nasa mountain ka ng sacrifices. Lord, ang hirap-hirap, ang sakit-sakit. Sabi sa kanya ng Lord, sacrifice him there as a burnt offering in, on one of the mountains I will tell you about. Early the next morning, Abraham got up and saddled his donkey. He took with him two of his servants and his son Isaac. When he had cut enough wood for the burnt offering, he set out for the place God had told him about ngapo pala sa offer ang ah, pagsabi po ni Lord na you offer mo to sa akin hindi po ito yung kagayan dyan, ilalagay mo dyan. sa kanila po sa panahon nila ang offering ay papatay mo yung alay at malalaman mong katanggap-tanggap yung offering kapag yun po ay tinupok ng apoy na galing sa Panginoon okay so nakikita natin yung scenario God is testing Isaac to kill his son to sacrifice his son On the third day, Abraham looked up and saw the place in the distance. He said to him, on the third day, imagine, <laughs> three days, they traveled. Alam niyo yung agony? Alam mo yung bigat? Na tatlong araw, naglalakad ka, papunta dun sa lugar na kung saan magsasacrifice ka. Buti sana kung tatlong araw, tapos ang pupuntahan mo, Vikings, okay lang, di ba? ba? Okay lang 'yon, tatlong araw. Keri keri 'yon kasi Vikings naman. Kaya lang ito hindi. Tatlong araw maglalakad ka at pupunta ka doon sa lugar na kung saan papatay ko yung sarili kong anak para ialay sa aking Panginoon. Kaya may mga araw-araw no, na naaalala ni Abraham yun, na nare-remind siya noon. Na hindi sila pupunta for an excursion. But he will they will go to want Moriah to sacrifice his son Isaac. He said to his servant, Stay here with the donkey while I and the boy go over there. We will worship and then we will come back to you. Abraham took the wood for the burnt offering and placed it on Isaac on son Isaac, and he himself carried the fire and the knife. The two of them went together. Okay, it Conversation. Isaac spoke and said to his father Abraham, Father Abraham. as many children. Father Abraham, uh, to his father, sabi niya, Father, yes, my son. The fire and wood are here, Isaac said. But where is the lamb for the burnt offering? Kung halimbawa yung katabi mo yung i-offer mo, at tinanong niya sa'yo, alam mo, nandiyan na yung offering box, pero nasan yung i-offer mo? Paano mo sasagutin yung katabi mo na, alam mo, kasi ikaw yung offering? he sacrifice. Abraham answered, God Himself will provide the lamb for the burnt offering, my son. And the two of them went together, went on together. Verse 9, when they reached the place God had told him about, Abraham built an altar there and arranged the wood on it. He bound his son Isaac and laid him on the altar. On the top of the wood. Then he reached out his hand and took the knife to slay his son. But the angel of the Lord called out to, from heaven, Abraham, Abraham. He replied, Verse 12 Do not lay a hand on the boy, he said. Do not do anything to him. Now I know that you fear God, because you have not withheld from me your son, your only son. And then so on, mamaya babasahin natin yan. Nung no, makikita natin dito, alam niyo po, from the time na si Abraham ay tawagin ng Panginoon, hindi lang siya tinawag ng Lord. Abraham was, Abraham uh, enrolled into a school of faith. Sino po dito ngayon nasa school of faith? Natututo ka sa iyong pananampalataya, okay? Now, When God, Simula nang tinawag ni, Abra, ni ni Lord si Abraham, ang laging pangako ni Lord kay Abraham, para aramihin ko ang lahi mo. Which is very hard to understand. Why? Because wala po siyang anak. Silang dalawa ni Sarah o ni Sarah. Wala po silang anak. So there was one time, pag binasa niyo po yung mga unang chapters before chapter 22, mamabasa niyo po, meron po silang conversation. Lord, sabi niya, sabi niya, sabi ni Lord kay Abraham, Abraham, uh, ang, lahat ng blessing ko ay hindi lang magiging sa kundi ito ay mararanasan ng iyong mga anak at ng iyong mga descendants. Sabi niya, Lord, paano ito mangyayari? E ni isa wala akong anak. But God said to him, pararamihin ko ang iyong mga anak. Paano mangyayari yun? And then, for how many years? Sobrang habang panahon, dekada o more than pa, Okay, actually more than pa. 75 to 100, that's what? 25 years or more? Okay. After 100 years, <laughs> binigay ni Lord ang nag-iisang anak, ang kauna unahang anak, actually, ni Abraham. After 100 years, kung ikaw nananalangin ka pala sa mapapangasawa mo ng 3 months, hello, si, I, si, si Abraham, 100 years naghintay. Sabi mo sa katabi mo, may pag-asa pa ako. Okay? <laughs> Asa pa tayo. <laughs> And I wanna tell you, <laughs> kahit nandun, sabi ng iba, boy pa kaya ako nun? Ano yung tsura ko nun, di ba? Malay mo kasi yung pinagpipray mo, hindi pa ipinapanganak. Yun lang ang masakit doon. But you know, just have to prepare yourself. Pag sinabi ni Lord, gagawin niya. Alam mo yun? Alam mo yun? Now, he was what? He was 100 years old, uh, yeah, sabi ng mga Bible scholar. Nung natanggap niya, ang pangako ng Panginoon sa kanya, ang faithfulness ng Panginoon sa kanya na si Isaac, na matagal na sinasabi ni Lord, nung una pa lang na tinawag siya ng Lord. Meron ka bang pangako from the Lord na noona pa lang pagkakatawag niya, sinabi niya na sa'yo, pero pa hindi pa rin nagiging ganap, maniwala ka kapatid, maniwala ka talaga, magiging ganap din yan mangyayari din yan, okay? Alam nyo, the point is we are never too old to face new challenges. O ano hindi, matanda na ako para sa mga, ano, mga challenges sa buhay. Kapatid, hindi. When it comes to new challenges, walang bata, walang matanda. Okay? We are never too old to fight new battles. Actually, every time na tumatanda ka, paiba-iba ng battle ka eh. Alam mo yon, Paiba-iba ng laban ka. And we are never too old to learn new truths. Maniwala ka when we stop learning we stop growing. And when we stop growing we stop living. Pag di ka na nag-grow, indikasyon na 'yon, pwede ka na mamatay. Pag hindi ka na nag-grow sa sitwasyon mo, pag hindi na nag-grow yung pananampalataya mo, pag hindi na nag-grow yung yung lahat sa'yo, kapatid. Mag mag maging masaya na hindi ka na nag -grow. kasi when we stop growing we will stop living. No Genesis 22 that's the whole chapter po na, na pag-aaralan natin, is the record of the greatest test Abraham ever faced. Sobrang, ito et, ang pinakamatinding testing na na-experience ni Abraham. But the main lesson of this test is what? Obedient faith. Na meron ang isang servant. Obedient faith that overcomes in the trials of life. Alam mo yon? Hindi lang basta pagsunod, kundi pagsunod na may pananampalataya. Iba kasi yung sumunod ka lang, iba yung sumunod ka na naniniwala ka. Bawa, sabi ng boss mo, o sige, bigay mo yan, dali mo yan doon, niya, magkakabonus ka. Tapos, eh, nan, nan sumunod ka lang, pero hindi ka naman naniniwala. Magkakabonus, paano magkakabonus? Sweldo nga namin, wala pa. Tapos magkakabonus. Di ba? Magkaiba yun. Pero dahil sinabi ng boss mo, maniwala ka. Pwede mangyari yun. Hindi kaya, pastora, alam mo ba yung boss namin, paasa siya. Oh, fine. So, hindi nangyari sa'yo, eh, huwag ka mag-ala. Kung di man niya magawa ng boss mo, may boss ka pa sa langit. Hindi ma ma-provide ng boss mo, ma-provide ng boss mo sa langit. Alam mo yun? Kapatid? Pero ang importante kasi, hindi ka lang sumunod. Dapat sumunod ka na may pananampalataya. And this is the lesson that Abraham learned not just to obey, but to, be, to obey with faith. Now, tignan natin tatlong bagay kung saan dinare si Abraham at na din siya. Okay? At ano yung mga ginawa ni Abraham? Verses 1 to 5. Sometime later, God tested Abraham. Here I am. Sabi niya, tinawag siya. Here I am. He replied, Take your son, your only son, Isaac, whom you love, and go to the region of Moriah. Sacrifice him there. As a burnt offering on one of the mountains, I will tell you about. Okay? the next morning, they went. And then what happened? He cut the wood. Uh, he cut enough wood for the burnt offering. He set out for the place God told him about. Verse 4. On the third day, Abraham looked up and saw the place in the distance. He said to his servants, stay here with the donkey while I... and the and the boy go over there i we will worship and then we will come back ang utos kay Abraham i offer ang kanyang anak but here upon reading this these are what these are words of a father na may matinding pananampalataya sa kanyang ama ang utos na ama, sacrifice mo yan. At ulitin ko po, pag sacrifice, papatay niya yon. Okay? But here, he said, we will worship and then we will come back. Paano yung nasabing, di ba dapat ang ina-expect ni Abraham, isa na lang siyang babalik? Kasi si Isaac, wala na nun eh. Okay? Or baka iniisip mo ba dito ini, siguro ini iniisip ni Abraham ibabalik niya pa rin si Isaac kaso patay na hindi na buhay. Okay? Kapatid, maniwala ka sa panahon ng testing, sa panahon na tinetest ang pananampalataya mo, number one, dare to believe his faithfulness. Paano ang faithfulness? Tingnan natin to. God let Abraham in a testing. Sometime later, God tested Abraham. Maniwala ka, may maraming bagay na nangyayari sa'yo na ina inalaw ng Panginoon. Lord, pa'to ang nangyayari sa akin? Kapatid, allowed yan ng Panginoon. Look at Job. Wala ka siyang ginagawang mali. But God tested him. And look at you. You're serving. You're doing the will of God. But sometime sometimes in your life, God will test you. God led Abraham in a testing. This is a test of faith. Isa sa laging mahirap na ano, testing na dapat ipasa. Okay, sabi mga satabi mo, ipasa mo yan. Bakit mahirap? Kasi pag test of faith ang pinag-uusapan, include dito ang trust, include dito ang emotion mo, at include dito ang physical na katawan mo. Inutusan ni Lord si Abraham, ialay ang kanyang anak. Ano kung hindi ka naman nagtitiwala sa Panginoon na nagutos sa'yo? Tapos ano po? Yung, yung, pinakahihintay niya, kaso si Lord yung nagutos. Ama niya yung nagutos. Tapos aakit sa Mount Moriah, tatlong araw, maglalakad, pamira, exhausted katawan mo niyan. na dito sa trials na meron ka ngayon, exhausted na yung katawan mo, nang hina ka na physically, nagkakasakit ka na. Exhausted yan. Tapos yung araw-araw iisipin mo na ang pinupuntahan nyo ay lugar kung saan kikitilin mo ang buhay na nag-iisa mong anak. Emotional, emotional torture yun. Ano mo yan? Sino dito yung... Al alam mo, yung maraming tao mahilig sa emotional torture. Alam niyo po ba yun? Alam niyo, bigyan ko po kayo ng malinaw na example ng emotional torture. Yung nag, di nag-break kayo. Tapos pakikinggan mo lahat, na din yung kanta. Babasahin mo lahat ng text niya, ng mga promises niya sa'yo. Sabi niya, hindi kita iiwan, lagi ako nandito para sa'yo. Tapos pupuntahan niyo yung mga lugar na lagi, yan, emotional torture. Maraming tao ang hilig gawin niya. Tapos pag nakapapakigaw na yung kanta, pag nababasa yung text, sinungaling, diba? Sino ba, ba sabi sa'yo, pakinggan gamin yung kanta, pakinggan mo yung text. But dito si Abraham, wala sa choice. Ikaw may choice ka pa si Abraham, wala. Kailangan niya pumunta because it is his father. It is the Lord who tested him. at eh, ba't manalala ka? Hindi ka gaya kay Abraham. Sabi doon, okay, sabi doon na, take your son, your only son, ang gabi no, take your son, your only son, Isaac, whom you love. Parang Jesus Christ, di ba? <laughs> Take your son, your only son, yung nag-iisa, na mahal na mahal mo. Gabi yung description ni, G ni Lord, para bang dinidiin niya, importanteng importante yan sa'yo. Okay? Go to the Mount of Moriah and offer him to me. Para bang dinidiin ni Lord yung, description ni Isaac. Eto, bakit kaya dinidiin ni Lord ang description Isaac? In, in Hebrew, the the name Isaac is Yitzchok. So mga Yitzchok. It's Y I T S C H A Q. Pero ang basa kanya Yitzchok. Alam mo ba ibig sabi ng Yitzchok? Yitzchok means laughter. It means joy. It means happiness. Okay, ganito para makuha mo ha. Si Lord parang sinasabi, Abraham, isacrifice mo sa akin yung kaligayahan mo. Isacrifice mo sa akin yung nag-iisang source ng saya mo. Sakit. Lord, siya na lang nga eh, di ba? Siya na lang eh, siya na lang yung nagtit. Siya na lang nagpapakinang ng araw ko, Lord. Bakit? Eh, no, magugulat ka. Verse 3, the next morning, Abraham got up. Walang question, question. Saddled his donkey. He took him, two of his servants, and Isaac. And they went to the to Mount of Moriah. Wag, maniwala ka. Pag dumaan ka talaga sa test ni Lord, kakaiba. Para ang sakit lagi. Para bang pinipigilan kang maging masaya. One and only happiness. Ak, yung nag-iisang source ng joy mo. Yung nag-iisang dahilan kung bakit ka masaya at tumatawa. Ialay mo sa akin. Patayin mo para sa akin. Why? Ulitin ko description. Take your son, your only son, Isaac, whom you love, and go to the region of Mariah. Parang diin na diin ni Lord. Why? Because Isaac is God's proof of what? Of his faithfulness to Abraham. Si Isaac ay proof ng Lord na faithful siya kay Abraham. May proof ba sa iyo ang Lord na faithful siya sa iyo? Tanong. Meron na bang proof si Lord na faithful siya sa iyo? Nakita mo na ba ang faithfulness ng Lord? Meron na, pag may pag tinanong kita, may faithful, may proof na ba ng faithfulness ng si Lord na may naaalala ka na. Ako every time na maaalala ko ko ano yung unang-unang pumapasok sa akin, alam niyo po, kung paano ako pinag-graduate ng Lord. Kasi I'm about to stop that time. At wala akong, wala akong ibang mahihinga, wala, wala eh. Alam mo yun? Pero may word ako sa Lord. Sabi ng Lord sa akin, makakatapos ka. Hindi ako nag-stop, nakatapos ako. Listen, if the situation dare you to sacrifice something that you really treasure, then I dare you to believe God's faithfulness. I dare you to believe the faithfulness of the one who gave it to you. Never forget, Isaac came from God. Never forget. Yung work mo, it came from God. Naalala ko po, na mga ilang months pa lang ako noon sa office namin, nagkaroon ito po yung kasagsagan ng ano eh, pag, pag, ng, ano matawag to? Ng Twin Tower sa US eh since po uh, ano kami, US based kami na apektuhan po kami. So nag-announce yung general manager uh, uh, country county manager okay, mag-aalis tayo ng mga tao, redundancy. Syempre, alam niyo po sa kumpanya, ako po yung huling-huli atang na hire. So last in, first out. That's the usual, 'di ba? So, so, nag expect na ako, sabi ko Lord, hindi eh, 'yun nag expect Parang somehow, mga 9 mga mga 80% or 70%, sabi ko siguro ako yung unang tatawag pangalan kasi nga last in first out, sino yung huling na hire, siya yung unang tatanggalin. Tapos redundancy pa. Eh, yung ginagawa ko naman admin pa lang po ako noon. Dami naman pwedeng gumawa noon. So, ito na. Sinasabi na ng mga list ng pangalan. Yung mga list ng pangalan, grabe. Um mga nauna po sila sa akin. So, ko, hala. So, ending, hindi ako naalis. So, syempre, parang pagkatapos ng announcement, parang ang bigat-bigat, ba? -bigat, diba? Punta akong CR, yung, yung, mga, ano, yung mga girls doon na mga kaibigan ko, kinomfort namin, yung mga, ano mo yun, na na-announce yung name. Tapos, ako, somehow, parang hindi naman nila ako nakakitaan ng pagkalungkot or ano. Sabi niya, Dana, bakit, bakit parang kampante ka lang? parang parang wala lang sa'yo yung mga nangyayari. Kasi iba parang na-alarmed na, o na, oh, hindi tayo naalis, pero umalis na lang tayo sa kumpanyang to, baka hindi na, alam mo yan, parang hindi mag, ano. Sabi ko sa kanila, alam niyo po kasi, kasi syempre, fresh grad, ano, considered as fresh grad pa rin ako. Sabi ko, alam niyo po kasi, naniniwala po ako si Lord ang nagbigay ng trabahong ito eh. Ngayon kung aalisin po ng Lord, may karapatan siya kasi siya nagbigay eh. Kung ititest ako dito ng Lord, okay lang. At sabi ko sa kanila, kung ako po ay maaalis, I know, meron sa akin better future na nakalaan outside this company. Pero kung ako po ay mag -i stay I know, my better future din ako dito, bakit ako mag stay Bakit ganun perspective mo, Dana? Kasi nga, naniniwala ka that lahat ng meron ka came from God. If God was able to give you that, at biglang nawala yan. Kapatid, huwag mag, mag, kang magulat sa faithfulness ng Lord na may darating na panibago. May darating na panibago. Sabi mo sa katabi mo, may darating na panibago. Hindi ko alam kung para saan yung sasabihin niya pero may darating na panibago. Okay? Kunin man niya yan, kapatid, tingin mo hindi siya magiging faithful kay Abraham? He will be faithful. Now, anumang testing na meron ka ngayon, I wanna tell you. Ano man ang mangyari sa pagsunod mo, maniwala ka, faithful ang Lord and He will never fail. He will never fail. Sabi ko nga sa'yo, simulan mo ng alalahanin ang mga ginawa ni Lord nung panahong nahihirapan ka. Every time na meron po akong problem financially, lagi ko naalala, Lord, nung mga panahon nga wala akong baon, tinawid mo ko, Muntalban to PUP, araw-araw. Yun nga, Lord, tinawid mo, ito pa kaya? Alam mo yun? Alalahanin mo, dare to believe His faithfulness. Remind yourself of God's faithfulness. Ano ba yung mga tinawid ka na ni Lord? Saan ba yun? Kasi doon kahuhugot ng paniniwala mo doon sa present situation mo. Lord, kung tinawid mo ako dito, tatawid mo rin ako ngayon. Lord, kung tinawid mo ako at hinawi mo yung dagat para sa akin, ngayong nasa desert ako, Lord, hindi mo hahawiin ng desert, pero magbibigay ka ng tubig para sa akin. Alam mo yon kapatid? Huwag mong kalimutan na ang Diyos na nag-uutos sa iyo ay tapat. Dare to believe His faithfulness. Manalin, palakpakan po natin ng Panginoon. <laughs> Verses 6 to 14. Abraham took the wood for the burnt offering and placed it on his son Isaac. Ito, nagkaroon na sila ng conversation. Sabi niya, Dad, yes, my son. The fire and the wood are here, but where is the lamb for the burnt offering? Sabi ni Abraham, God Himself Will provide the lamp for the burnt offering, my son. The two of them went together. Then they reached the place God had told him. Abraham built an altar there and arranged the wood on it. He bound his son, altar. And laid, home, laid him on the altar on top of the wood. Then he reached out his hand and took the knife. The slay his son. But the angel looked. of the lord called out, out to him from heaven abraham abraham here i am he replied sabi niya do not lay a hand on the boy he said do not do anything to him now i know that you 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 fear god because you have not withheld from me your son your only son sabi ni lord now ala, alam ko na na, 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 may, na may fear ka sa akin alam ko na, nasusundin mo ako kasi hindi mo sa akin pinagdamot yung bagay na ibinigay ko sa'yo. Yun, yung anak na ibinigay ko sa'yo. E Abraham look up and there in a thicket, he saw a ram caught by its horns. He went over and took the ram and sacrificed it as a burnt offering instead of his son. So Abraham what? Abraham called that place, the Lord will provide. And to this day, this is said, on the mountain of the Lord it will be provided. Two, state number two, dare to believe his provision. If you are in a testing, I want you, I dare you to believe that God will provide. If you have a financial problem, I dare you to believe that God will provide. If you don't have a work right now, I dare you to believe that God will provide. If you don't have peace right now, I dare you to believe that God will provide peace. Two statements reveal the emphasis of this passage. Sabi ni Abraham, verse 8, God will God himself will provide the lamb for burnt offering. No umakyat si Abraham sa Isaac sa Mount Moriah. Abraham was confident that God would meet every need. Meron ba sa atin na yun, umaakit ka sa mountain ng trial mo? Be confident that God will provide every need. Now, on what could Abraham depend? Saan siya, saan, siya, saan pwede dumipende si Abraham? Saan siya kukuha ng, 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 ng lakas ng loo para sabihin ito? Definitely, hindi niya kayang kumuha o hindi siya pwede kumuha na ano, ng, o dumepende, Okay? He certainly could not depend on his feelings. Maniwala ka, hindi naramdaman lang to ni Abraham. Why? Kasi ang nararamdaman malamang ni Abraham ay yung terrible pain na papatayin niya ang nag-iisa niyang anak na mahal na mahal niya. At hindi rin siya pwedeng dumitpende kay, sa kanyang, sa ibang tao. For example, kay Sarah o kaya dun sa kanyang mga alagad. Why? Si Sarah ay nasa bahay, ang mga alagad ay naiwan. So kanina siya dedepende, sino magdadala? Kaya siya didepende. You know what? Young professional, listen to this. We thank God for, for friends and family members who can uh, help us every time na meron po tayong, tayong trials and burdens. Tama po? Nagpapasalamat tayo. Amen po ba? Na meron tayong mga kapamilya at kaibigan na handang tumulong sa kapag tayo po ay nasa matinding, ano po, matinding trials. Tama ba? But listen to this. There are some trials in life that we need to face alone. There are some trials in life that we need to face alone. Why? Because it is only then that we can see what the Father can really do for us. Sa panahon ng trial at naramdaman mong nag-iisa ka, maniwala ka, yon ang tamang time para makita mo anong kayang gawin ng Ama mo para sa'yo, ng Panginoon mo para sa'yo. God did provide the sacrifice. Yes, He did. Sabi nga, yung ram, imposible makapunta dun. Pag sinesh nyo po sa Google, anong itsura na totoong Mount Moraya ang hirap makapunta ng hayop dun. Nang ram. Di po sila pumupunta sa ganung lugar. Pero bakit? Because God provide. Mamaya, minsan magugulat ka. Lord, ang hirap mangyari ito sa akin. Pero biglang nangyari. Kasi si Lord nag-provide. Lord, wala na, wala na talaga laman. Lord, ATM ko, wala. Bulsa ko, wala. Wallet ko, wala. Tapos biglang meron, nagba, meron na akong pambayad. Paano nangyari to? Kasi si Lord ang nag-provide. Alam mo yun, kapatid? I want to tell you this. Dahil sa panahon na ito, Abraham discovered a new name of God. And that's Jehovah Jireh. God is my provider in the Mount of Moriah, God provided the burnt offering. No, anong meron sa provision ng Lord? Alam naman na natin to. Magpo-provide talaga si Lord. Pero ano bang meron dyan? Anong nakapaloob sa provision ng Lord? Tanong una, where does the Lord provide our needs? Where? Saan? Saan magpo-provide si Lord para sa'yo? Sabi dyan, nakita niya yung ram sa Mount Moriah. Listen to this. God will provide your, our needs. He will provide in the place of His assignment. Kung saan ka pinadala ng Lord, doon siya magpo-provide. Sa mountain. Kung saang mountain ka ngayon ng buhay mo, pinaakit ka ng Lord diyan at dinala ka niya sa ganyan testing. I wanna tell you, magpo-provide siya dyan. Kung pinapunta ka ni Lord diyan, magpo-provide siya dyan. Kung pinapunta ka ni Lord sa small group na yan bang po provide siya dyan? Kung pinapunta ka ni Lord sa campaign na yan magpo-provide. Abraham was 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 at the right place that time. So God could meet his needs. Bakit? Bakit kailangan nasa right place ka para ma-receive mo yung provision ng Lord? Listen to this. We have no right to expect provision from the Lord if we are not in the will of the Lord. Hindi ka pwede mag-expect ng provision ng Lord kung hindi mo naman ginagawa ang gusto ng Lord. So kailan magbibigay ang Panginoon? Sa panahon na ginagawa mo yung gusto niya. Doon siya magpo-provide. When God has meet our needs, kailan? Dumating ba yung ram sa panahon na before si Isaac? Dumating ba si yung ram nung namatay na si Isaac? Kapatid, just when we have the need, And not, and not a minute before pag nagprovide sa Lord sa panahon at sa moment sa oras na kailangan mo yung need sometimes it look like it looks like God waits until the last minute parang mukha ba? Diba? parang mukhang last minute parang minsan si Lord grabe yung help ni Lord last minute na but that is only what a point of view of a, of a human point of view lang natin yung mga tao. Maniwala ka dito, apatid. Ano mang Judith ang meron ka ngayon? Alam mo, sino na natatakot kay Judith? Judith ng ilaw, Judith ng tubig, Judith ng bahay. Sabi mo, Lord, wala pa yung sweldo, wala pa. Pero alam mo si Lord, magpaprovide. Kailan nagpaprovide si Lord? Sa panahon na kailangan, kailangan mo, listen to this church. God is never late. He is never late. Bakit mo ang ano? Bakit mo Bakit mo ang late sa atin? We just don't know his calendar. You just don't know pero naka-calendar na. Naka-alarm 'yan kay Lord kung kailan niya ibibigay sa iyo. Alam mo yan kay He is never late. Lord, 30 na ako. Lord, wala pa akong jowa. Lord. Kapatid, naka-alarm 'yan. Hindi siya late. Pag ipo-provide niya, ipo-provide niya. Hindi siya. Lord, ilang taon na ako. Lord, yung mga classmates, kung may trabaho na ako, wala pa, kapatid. Kung hinahanap po yung will ng Lord, kapatid, meron kang mga in-offer sa trabaho, pero alam mo, maaalis ka doon sa will ng Lord at hindi mo tinanggap, kapatid, magpo-provide ng Lord. Alam mo yun, kapatid? God is never late. Meron sa atin yun, nag-aaral. wala pa akong sa susunod. God is never late. He will provide the moment that you need it the moment that you need it. Kala ka mo lang kasi, kailangan mo na. Pero si Lord nakakaalam kung kailan mo kailangan. Lord, kailangan ko naman mapapangasawa na hindi mo pa kailangan. Sinasabi mo lang yan, maharot ka kasi. Ay, hindi pala. Ako na nagdagdag ng dulo. Lord, kailangan ko na ng ganito. Nak, hindi mo pa yan. Lord, kailangan ko pa cellphone. Nak, hindi mo pa yan kailangan. May mas kailangan ka Lord, kailangan ko ng panibagong work. Kasi, nak, hindi mo pa yan kailangan. Kasi, one month ka pa lang sa, panit, sa bago mong work. Paano mo masasabi? Alam mo, the moment you need it, God will provide. How does God provide? Paano nagpa-provide ang Lord? Kung ano yung hiningi mo, yun yung ipaprovide niya. Tanong, ilan ba ang kailangan sacrifice? Isa lang naman. Ilan na pinadala ni Lord na ram, sa buong flock? Hindi. Isa lang. Anong point? Kung ano yung need mo, ibibigay niya. Hindi exact si Lord pag nag-provide. But listen to this. The point is, si Lord pag nag-provide, sharp shooter. Kung anong pinaka-need mo, yun ang ibibigay niya sa'yo. Kaya sakto siya pag nagbigay. Anong kanina niya bibigay? To whom does God give His provision? To those who trust Him and obey Him and will faithfully what follow his instruction when we are doing the will of god listen to this we have the right to expect the provision of god pag alam mo ginagawa mo ang ang will ng lord meron kang karapatang mag-expect sa provision ni lord when god's work is done in god's way it is it will not lack god's support ulitin ko when god's work done, it is done in God's way, it will not lack God's support. Ay, maniwala ka ito. Alam niyo po ba that God is not obligated to bless us? Hindi obligado si Lord na i-bless ka. Alam niyo po ba yon? But if you're doing the will of God, He is obligated to support you. Because what you're doing is His work. Is His will. Naunawaan po natin. He's not obligated to bless you, but if you're doing His will, He is obligated to support you. Now, bakit bibigay ito ng Lord? For His glory. Nothing but the name of Jesus will be lifted up every time na magpo-provide. Kaya alam niyo po, pag may provision ng Lord sa inyo, wag po kayo nahihiyang itestify. Kasi kaya nag-provide si Lord sa iyo, ang pinaka-purpose niyan is para i-testify mo yung goodness niya. Kaya wag ka mahihiya. Kaya sa susunod, ikaw na mamagsulat ng testimony mo dito. Mal namalaman naman natin na hindi na lang pala isa, dalawang milyonaryo dito. Magulat na lang ako, lahat pala tayo dito. Milyonaryo na, di ba? Sino dito nire-receive mo yan by faith in the name of Jesus? Okay? Now, God was glorified to Mount Moriah because Abraham and Isaac did the will of God. These are the truth about God's provision. If you are in a test right now, I would dare you to believe His provision. And the last, habilis na lang, verses 15 to 19. Ito na, tapos na yung eksena na ano, ah uh, climatic scene. ba? Diba? The angel of the Lord called Abraham from heaven a second time. A second time. When there was the first time? Nang pinigilan niya. Second time. And said, I swear by myself. Declares the Lord, that because you have done this and have not withheld your son, your only son, I will surely bless and make your descendants as numerous as the stars in the sky and as the sand on the seashore. Your descendants will take possession of the cities of their enemies. Kabe, conqueror, and through your through your offspring, offspring, all nations on earth will be blessed. Grabe naman blessing yun. Through your offspring, all nations on the earth, bira pag tayo pala nabibless, galing yan sa pagsunod ni Abraham. Salamat, Abraham. <laughs> Salamat, amang Abraham. Alam mo yun, pag-akot na ni Lord, all nations on earth will be blessed because you have obeyed me. Then Abraham returned to his servants and they set off together to Beersheba. And Abraham stayed in Beersheba. Alam niyo po, our faith is not really tested. At uh, number three, sorry, dare to believe His provision. Alam niyo po, our, our faith is not really tested until God asks yung, yung, yung ng Panginoon na i-bear natin yung something that is unbearable, something na ang bigat-bigat. Hindi pa talaga natitest ang faith mo kapag pag ito ay wala lang. Alam mo yun, walang bigat. Pero malalaman mo na titest ang faith mo kapag yung hinihingi sa'yo ng Lord ay parang unreasonable. Parang imposible. Eh. Why? Every time you're gonna look at this, listen to this, Joseph in prison. Hirap intindihan, di ba? Moises in Israel at the Red Sea. David in a cave. Jesus in a calvary. Yung lesson is, anong pinapakita dito? Lesson is, we live by promises and not by explanations. Kapag ikaw, kapatid, tinitest ka ng Panginoon, dapat mamuhay ka sa mga pangako niya at hindi sa mga tanong na bakit ako, Lord? Bakit ako, Lord? Napaka-unreasonable na yung isang nag-iisang anak ni Isaac, yun na nga lang eh, hihingin pa. Isaac was, was Abraham's only son. At yung future ng covenant ng Lord na kay Isaac, Si Isaac yung magpupatuloy ng covenant ng Lord. Isaac was a miracle child. Imagine, 100 years old, nanganak pa din. Kaya nga si Sarah na narinig niya, so tawa siyang tawa, sabi niya, tuyot na ako. <laughs> wala na akong asi, wala mo yun? Wala, wala, wala na, wala nang monthly period. Kung baga sa term natin ngayon, ano yon Menopause na eh. That's why Isaac is was a is was a miracle was a miracle child. Na binigay niya. Now Abraham and Sarah loved Isaac so much. Now, no inutos to ng Lord. He was taste, he was testing Abraham's faith, hope, and love. Hindi lang basta faith. Tinest din ni Lord nito ni dito ni Lord kung saan ba nakalagay ang hope, ang pag-asa ni Abraham? At nasaan ba nakalagay ang pagmamahal na ni Abraham? Maniwala ka, importanteng mahalin ang pamilya mo. Pero kapag ang, ang, ang pagtatalo, o ang conflict is between God and your family, sino una mong dapat mahalin? Alam mo yun, kapatid? Sabi ng family mo, wag tayo magsisimba dyan. E, sabi ni Lord, Sino una mong dapat gawin? Kaya dito, tinest si Abraham, hindi lang sa pananampalataya. Tines din sa Abraham, Saka, sino bang pag-asa mo, Abraham? At sino bang tatoo mo? Sino bang mas mahal mo? Si Isaac, na binigay ko lang sa'yo, o ako na nagbibigay sa'yo? Tanungin kita, sino bang mas mahal mo? Yung trabaho mo na nagbibigay sa'yo ng sweldo, o si Lord na nagbigay sa'yo ng trabaho, kaya ka sumisweldo? <laughs> We need to believe His promise. Kaya kung alisin ka ni Lord dyan, okay lang, carry lang. Kasi ang mahal ko, Lord, hindi itong trabaho to Ang mahal ko, ikaw. Kaya kung sabihin mo, aalis ako, aalis ako for seven years. Pinaranas sa akin ni Lord na magtrabaho. Pagkatapos ng seven years, sabi ni Lord, nak, umalis ka na dyan. Lord, bakit? Dapat ba ganun? Lord, bakit? Bakit sa panahon? I want to tell you, hindi ako nagtanong kay Lord. Ang sinabi ko lang, Hi Lord, Lord, kung ito will mo, then it will be done. Never ako nagtanong kay Lord, Lord, bakit mo ako pinag-re-resign? Ang tinanong ko lang kay Lord, naalala ko, Lord, bakit sa panahon na parang ayoko na mag-resign? Kasi yun yung panahon na ready na ako. may papagawa sa iyo si Lord, kahit ayaw mo na, sabihin sa'yo, knock down mo lang tapos biglang ipapagawa na si Lord ni Lord sa yung bagay na gusto mo na. Lord, bakit ngayon mo lang pinagagawa? Kasi nakredit ka na diyan. Kasi ready ka na diyan. When God sent a trial to us, our first response, why Lord, why me? Why Lord, why me? What if sagutin ka ng Lord, why not you? E ikaw ay anak ko. Why not you? Eh, gusto ko tang iblis. Lord, bakit ako nasa testing? Eh, bakit hindi ikaw? Eh, gusto kita pagpalain eh. Kasi minsan tingin natin sa testing laging paghihirap. Bakit hindi mo tignan yung testing na pagpapala? Pangako ng Diyos. Right away, we want God to give us explanation. Why me? Why me, Lord? Of course. Kasi, kasi pastora, alam natin na lahat ng ginagawa ng Lord ay may reason. Tama ba? Hindi gagawa si Lord na isang bagay na walang reason. Tama naman yon kapatid. Perhaps yung reason ng Lord kung bakit tayo iti is to purify our faith, para i-perfect o para ayusin ang karakter natin, o para protektahan tayo, para alisin tayo sa mga mali. Pero apatid, the fact that we're asking God for explanation in everything that He will do for us, that's also the truth that we don't really know Him. Kapag tanong ka ng tanong kay Lord, Lord, bakit mo ito ginagawa sa akin? Katotohanan din yan, hindi mo kilala si Lord hindi talaga natin kilala si Lord. Abraham heard God's word and he immediately he obeyed the Lord. Hindi siya nagtanong, hindi siya ay walang na-explain, walang sinabi diyan. And and Abraham get sad. But went to Moriah. Minsan ba ganun tayo, di ba? Pag inutusan ng Lord, bayan Lord, sige na nga. Kaya ano, muna eh. Kaso dito wala eh. He knew that God will never con... Ah, maniwala ka. Bakit ganito si Abraham? Because Abraham knew God's will will never contradict God's promises. God's will will never contradict God's promise. Hindi niya kayang kontrahin. Kung pangako niya yan, hindi yan kakayan ko kontrahin ng mga pangako niya, kapatid. Maniwala ka yung pangako ng Panginoon sa'yo, nakadaan yan sa will niya para sa iyo. Amen. Abraham believed that even if God allowed him to what? Na matuloy yon, yung pag-aalay. Kaya alam ni Abraham, eh, kaya namang kaya buhay ni Lord 'to eh. Okay lang. Kaya pag nawalan trabaho, okay lang. Kaya naman ang ni Lord 'di. Eh. Oy, three months ka na walang trabaho. Kaya mo pa rin bang sabihin 'yan? Okay lang. Nagpo-provide naman si Lord sa akin eh five months na. Okay lang. iba, okay lang. Alam ko si Lord may purpose. Kaya na. One year na wala kang trabaho, okay lang. Diba? Apatid, huwag gano'n. Dapat confident ka pa din. Okay lang kasi may pangako sa akin si Lord. Kung hindi ito, edi hindi, hindi iyan. Alam mo yun, kapatid? He believe God. Starting today he will believe you believe God. Sabi niya don, we will come back. We will come back. Abraham have no intention so bringing back na mag-isa lang or getting there pabalik na mag-isa lang. Maniwala ka kapatid. Ang ang taong nagtitiwala sa Panginoon at nananampalataya, hindi niya ke-questionin ang mga pangako ng Panginoon. Hindi. Sino dito naniniwala lang kami pangako sa iyo, Panginoon. Bakit minsan yung pada, pinapadaan ka ng Lord sa mga unexplainable things. Listen to this young professional. Faith does not demand explanations. Faith does not demand explanation. Why? Because faith rests on promises. Ang faith hindi nagdedemand yan ng explanation. Kasi ang faith maniwala ka. Sumasandal yan sa pangako ng Panginoon. Kung may pangako sa iyo ang Panginoon, hindi mo kailangan ng explanation. Ang kailangan mo lang manampalataya. And that's the only thing that what Abraham did. Starting today, I dare you to believe his promises. I dare you. wherever it is na pinangako sa iyo ng Lord. God said, He promised, ano I have plans for you, plans to prosper you, not to harm you, plans to give you hope and a the future. Then believe on that. Kahit sa panahon kal sabi mo, Lord, your plans for me is to prosper me. Give me hope and a future. Never forget God is a promise keeper. <laughs> never forget, God is a promise fulfiller. He will fulfill His promises. Maniwala ka, pag kay Lord, never kanyang paaasahin. Amen. Amen. Palakpakan naman po natin sa Lord. Tayo po tayong lahat. Amazing lang. Okay, fine. Abraham was able to, to practice his faith, his faithfulness, yung promise ng Lord, yung provision. So what happened? Pastora, fine. Gagawin ko kung anong pinagagawa ng Lord. Pero anong mangyayari? What's the result? Basahin ko ulit. Ito yung result ng pagsunod kay Lord. I will surely bless you and make your descendants numerous as the stars in the sky as the sun and the seashore. Your descendants will take possession of the cities of their enemies. Alam niyo ba kung bakit tuwing mababasa niyo ang Israel na nakakakonquer, na nananalo? -na because Israel came. Israel is, is the descendant of Abraham. And through your offsprings, all nations on earth will be blessed because you have Obeyed me. Pagsunod ni Abraham, umani ng pangako galing sa Diyos na hindi lang siya ang makaka-experience kundi generations to come. And you know what? Young professionals, I am excited. I am excited to see the fruit of your faithfulness to the Lord. Kasi alam ko sa sarili ko, kung ano nangyari kay Abraham, pwede mangyari sa iyo. Kung ikaw magiging faithful, damay pamilya mo sa blessing. Damay yung mga tao sa paligid mo sa blessing. Kung ikaw lang ay susunod sa Panginoon. You know, there's blessing in obedience. And maybe some of us here, but I don't know. Ano bang pinagagawa sa akin ng Lord? It's about time that you seek God. It's about time to know Him more. And the only the only way to to know Jesus or to know God is to have a relationship with him. Ang hirap alamin ng tatay ng kaibigan mo, ay yung plano ng tatay ng kaibigan mo pag hindi mo siya tatay. Hindi niya 'yan sasabihin sa Same thing with the Lord. Pag hindi mo siya ama, pag wala kang tamang relasyon sa kanya, ang hirap malaman ko anong plano niya sa buhay mo. Ang hirap malaman ko anong gusto niya. Starting tonight, kapatid, I dare you to believe Jesus Christ. Because Jesus Christ is the promise of the Lord. Jesus Christ is the promise of the Lord. You want to be victorious like what happened? You want to pass the test? Come on. Si, so Jesus, si, si Abraham, simula-simula hanggang dulo, sinamahan siya ng Panginoon. Gusto mo ipas yung test na kasama mong Panginoon? Accept Jesus. Because Jesus is the only way. He is the only truth and He is the only life. And He is the only key for us to go to heaven. Gusto mo magtagumpay sa buhay na to? I will not give you what? The assurance na magtatagumpay ka kapag pagkasama mo yung katabi mo? In, hindi binibigyan tayo ng assurance ni Lord na kapag kasama mo ko magtatagumpay ka. Pero ang assurance na ibinibigay ng Lord kapag meron kang Jesus Christ sa buhay mo, then you will be victorious why because you won the battle a thousand years ago i want everybody to close their eyes Merit it at, at, on the word of the lord anyone here you are in a trial right now you are in a testing you are in your mount of moriah and you're exhausted physically exhausted emotionally exhausted financially you're drained Maybe you're lacking something. Baka may kulang, kapatid. Ang kulang, baka kaya tayo drain is because we're doing and we're trying to pass the test in our own strength. Ang kulang ngayon, kapatid, ay pananampalataya at pagsandal sa Diyos through His Son, Jesus Christ. Kapatid, hindi ko alam kung anong testing mo ngayon. Pero isa lang ang alam ko, para magtagumpay ka dyan, you need Jesus Christ. We need Jesus. Anyone here, you want to accept Jesus as Lord and Savior, sinasabi mo, Lord, kung ikaw ang tanging dahilan para magtagumpay ako, then I'm gonna give my life to you. I will surrender my life to you. Kapatid, kung ikaw ito, I will challenge you to raise your hand as a sign of uh, as a sign of surrender and then we will pray ari mo pa nalangin mo ito sa Sari, sarili mong panalangin open your mouth and confess this prayer with me at maniwala ka na sa gabing ito jesus is listening to you sabihin mo panginoong jesus sa gabing ito nananampalataya po ako at naniniwala ako sa iyo salamat po dahil namatay ka, dahil namatay ka para sa akin. Para Salamat po. Dahil nabuhay ka rin. Para sa akin. Para sa akin. Panginoon. Gusto ko po magkaroon ng tagumpay. Na kagaya ng tagumpay mo. Kaya sa oras na ito, tinatanggap po kita. Bilang aking Diyos at bilang aking tagapagligtas. Kunin mo po lahat ng aking kabigatan at simula sa gabing ito, sasandal ako at mananampalataya na ikaw ang Diyos na may kakayahan na magtawid, na magprovide at ikaw ay Diyos na tapat na magfufulfil ng kanyang mga pangako. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Kapatid, if you pray for that prayer, gusto mo malaman mo, that's the greatest prayer and decision that you ever made in your life. Gusto ko malaman mo, there is celebration in heaven right now because of your decision. At maniwala ka na simula sa oras na to, may kayang gawin ng Lord. Sandal ka sa lakas niya. Sandal ka sa katalinuhan niya. Sandal ka sa ways niya, kapatid. You will be victorious. Anyone in this room, you know you are in a mount of, uh, your mount of Moriah. You are in a testing right now. Kapatid, I dare you to believe.